Guys, welcome to my channel. Hello po. Part 3 nisa guys, kaganina. Bugat ang paminaw sa kalawasan guys. So, please subscribe kung wala pa subscribe. Please. Kaya ba? Shout out po sa hello. Bulat na po sudan. Bulat po sa pagkain. Tugnod sila. Ano siya? Kumaran mo manok na o. Hindi dapat. Ang kayo. At ang manok mang giluto na ni mo mang? Ne.
ako. Anong ito? Oh, makopyright. Sabi na. Hindi pa man yung famous na bulakod. 10K kung nag-download. 10K kung nag-download. Ayun lagi. Ambot sa imo dong. Pa! Hotdog XP! Oh, I wake up every day, like how beautiful. This world is so crazy, you can bring it down to short, but too pretty. Eh! Think of me, oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Bring it down. This marine talking to the girl in the mirror. What? And then, said I walk.
relax natin. Short. Ay, pagbasa ka na, ha? Nagaran ako, ma. Di sa tamaligo. Duha ki. Kay dula. Matanin mo na pula ba? Huwag na gusto na matanin be. Mang, nagpahuway na ko dito ang sa simbahan, Mang. Unsaon na ito na, Mang. Hindi pwede na sa dong ma pa. Okay na, boss. Kumain na ka. Jesus name. Ayun na. Midjas Jack and Pants Jacket. Ayan guys, sumana itong gilot guys. So, please subscribe, like, and share po. Paki-share lang. Yes. Bye-bye. This is Eric Hilot guys. Ito yung sa palo.